BPI COL Financial. How to transfer money or how to deposit money to COL Financial using BPI Online Banking. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So ngayon magka-transfer ako ng pera from BPI to COL Financial. And currently, ito yung COL Financial balance ko. So merong 7,000 pesos dito. So later on, magka-transfer tayo ng pera from BPI to COL. And let's see kung gaano katagal magre-reflect or made-deposit yung pera from BPI to COL Financial. So let's proceed. Andito na ako sa website ni BPI. That's online.bpi.com.ph. And then mag-login na ako dito gamit yung username ko and password sa BPI. And by the way, kung wala ka pang online account with BPI, meron kaming ginawang video. Pinakita namin yung step-by-step guide para makapag-enroll sa BPI Online Banking. You may click this link sa taas to access that video. And then nakapag-login na ako ngayon sa BPI Online Banking. And yung COL Financial, kailangan muna natin siyang i-enroll dito sa BPI. And then every time na mag-transfer tayo ng pera from BPI to COL Financial, ang gagawin na lang natin is magbabayad na tayo. Hindi na siya kailangan i-enroll ulit. So yung enrollment ng COL Financial sa BPI, once lang siya gagawin. So para makapag-enroll, click ko itong Other Services sa kaliwa. And then under Recipients, click Manage Recipients. And then kung mapapansin nyo rito, meron na akong mga na-enrolled na billers in the past. In fact, meron na nga ritong COL Financial. So ngayon, magka-transfer ako ng pera sa isa pang COL Financial account ko. So yes, pwedeng magkaroon ka ng more than one COL Financial account. So i-enroll ko na dito yung isa pang COL account ko. So add new recipient. For recipient, click ko tong billers. And then for biller, search na lang natin yung COL. Ito na siya, COL Financial. Scroll lang natin. And ito na nga. And then for reference number, yung number na ilalagay nyo rito is ito yung account number nyo sa COL Financial account niyo. Ito rin yung ginagamit yung pang login sa tuwing mag-login kayo or mag-sign in sa COL Financial. So, in-enter ko dito yung 8-digit account number ko sa COL Financial. So, I'll click next. And are these details correct? So, tama naman, especially the reference number. So, click itong confirm. And then, yes, this is still my phone number. So, yes, send me the code. And hintayin ko lang yung code na ma-receive sa phone ko. And click submit. And ito na, for step 3, confirmation na, enrollment was successful. So, na-enroll na natin yung COL Financial account. So, kung babalik ako sa other services and then manage recipients, ito yung list of billers na na-enroll ko. Dalawa na yung account ko dito na naka-enroll. Ito yung luma, ito yung kaka-enroll ko lang na bago. So, pwede na tayong mag-pay sa COL Financial. And sa pag-pay natin or sa pagbayad natin sa COL Financial, that also means na nakatransfer tayo ng pera from BPI Online to COL Financial. So, para makapag-transfer ng pera or makapag-deposit ng pera sa COL Financial, pwede ko itong i-click itong pay na button dito. And napunta tayo sa view na to. And also, kung mapapansin nyo, nung click ko yun, napunta agad ako sa payments and load. So, let's say, mag-start tayo from scratch. So, balik ako sa homepage. So, let's say, nakapag-enroll ka na and then next month or moving forward, gusto mong mag-transfer ng pera from BPI to COL Financial. Ang gagawin mo na lang is payments. Click mo itong payments and load. And then, for step 1, piliin natin yung panggagalingan ng pera. And then, for amount to pay, lagay tayo dito ng 5,000 pesos. And then, for pay to, andito na yung COL Financial na enroll natin kanina. Scroll down ko to. And ito siya sa pinakadulo. And frequency, I want it to reflect now for notes. Any notes will do. And actually, optional lang naman to. Pero lagyan na rin natin siya ng info. So, magka-transfer ako ng 5,000. So, I'll click next.
And are these details correct? Yes, this is correct. So I'll click confirm. Hintay lang natin siya mag-process. And then please approve the transaction on your mobile key device. So it's either kailangan ko siyang i-approve sa phone ko, which is ito siya, ginagawa ko na. Or pwede ko rin na gamitin tong SMS OTP. Pero since na-setup ko na before yung passcode ko, ganito na lang gagawin ko. And about the mobile key, gagawa kami ng separate video on how to do that. So you may check our playlist about BPI or please subscribe para maging updated ka sa mga upcoming videos namin. And ito na for step 3, confirmation. So nag-transfer na daw yung 5,000 pesos from BPI to COL Financial. May confirmation na dito, however, hindi ito real time na mag-reflect sa COL Financial. Okay, click tayo sa COL. Click natin yung portfolio ko. Ito siya. So kahit i-refresh natin siya, hindi pa siya totally mag-transfer agad. So, hintayin pa natin siya mag-reflect. And normally naman, within 24 hours, nag-reflect to as mentioned here. Within 24 hours, excluding holidays and weekends. And today is weekdays naman and office hours ngayon. So, I hope na ma-process to agad today. And let's see kung magkakaroon ba ng issue or magkakaroon ba ng mabilis na pag-process dito sa ginawa natin. And sa inyo, just in case nagkakaroon kayo ng issue sa pag-transfer gamit yung BPI Online Banking, pwede kayong mag-reach out sa BPI support. Meron kaming ginawang video on how to report an issue, kung paano mag-file ng complaint sa BPI. You may click this link sa taas to access that video. Ito yung iba't ibang paraan para makapag-reach out ka sa BPI support. And then after a few hours, within the day lang, chinek ko ulit yung account ko sa COL Financial and nag-reflect na nga yung transfer natin na pera from BPI to COL Financial. So, hindi naman tayo nagkaroon ng kahit anong issue and yun yung maganda sa process na to. Napaka-convenient kasi online lang natin ginawa and safe din at the same time. Wala naman naging aberya and na-transfer naman yung pera ng maayos. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. And kung may naisip kayong questions or topics na tingin nyo pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And ito pa yung mga videos sa tingin namin pwede pang makatulong sa inyo. You may also check this. And this is Lulu from Invest Library. Until next time, bye-bye!